Tell me like you like it. Blah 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 blah. May daghana isda oh. Huwag gano'n, nas palibot na ako. Ayaw pala yun. Ayaw na sila ba? Dari mga tulik ko yan. Ano yan, Yama? Si. Saka na sila, saka na sila. Dito na po sila na eh. Yeah, ang ganda ng... ang ganda, grabe. Oo. Tapos yung slot na yan, open din because of the speedboat. Kung may nagpupunta dito ng ka-speedboat, dyan sila pumunta. Okay. And then they dock at... Dito lang. dyan lang. Okay. Good morning.
north, northwest.